Look, some people hindi sila mahilig makisabay sa crowds. Ayaw nila ng mga breakouts or possibly naiwan din sila. In this video, i-discuss natin ang isa pang setup, trading pullbacks. Again, I'm Matt. Huwag natin patripa, let's start. So ano muna yung pullback? Ang pullback ay temporary weakness after a strong upward movement. Saglitang pagpapahinga. Remember when I told you na ang stock hindi umakit in a straight line. Magkakaroon din yan pullbacks and dun tayo e-enter. If sa breakout setup, ang mahalaga ay may consolidation. Dito, ang mahalaga ay dapat nasa general uptrend na tayo. Now, may two types of pullbacks. Una ay yung classic, pangalawa ay yung flag. Yung classic, mukha siyang hagdan pababa, and what signifies the end of that pullback is a sign of reversal. If you wanna be reviewed by signs of reversal chapter 2, the link is gonna be here or here, I'm not sure. Pangalawa ay yung flag. Hindi siya mukhang hagdan pababa, but more like a consolidation after a strong upward move. So, actually, mukha na rin siyang mini breakout setup. So ito yung itsura ng iba't ibang flags. May ibang nakaslant pataas, may ibang nakababa. Yung iba tawag dyan pennants, wedges, pero for simplicity's sake, ang tatawagin natin sa kanila ay flags in this video. Sabi sa book, ang pinaka-bullish out of these 6 ay yung first and then yung last. So parehas naka-angle pababa, and sabi lang talaga mas nagiging malakas yung breakout kapag ganito yung setup. So, punta naman tayo sa isang example. Ito si FGen. So, back in 2012 to 2013, nagkaroon siya ng breakout noong May. That would have signified the start of an uptrend. Pero let's just say na hindi ka nakapasok dito and natatakot ka pumasok kasi baka bumaba. Right? So, what you're going to do is wait for the pullback. Sadly, after netong breakout na to, tumaas palalo. Diba? So, okay lang yun. Let's just wait for the pullback and then yun, nagkaroon ng consolidation around this area. So, yan na yung chance mo to buy. So, nagkaroon ng flag na pullback. Alongside that was a volume decline. Now, yan. After ng flag, tumaas palalo. Nagkaroon naman ng classic pullback which ended with a doji. So, this was the confirmation candlestick. Right? And then after nun, tumaas pa ulit. Dito pa lang sa isang example na to, kitang-kita mo na agad yung classic and flag na pullback. So, usapan namang entries tsaka exits. So, magkaiba yung entries tsaka exits sa may classic tsaka sa may flag na pullback. So, sa classic, since nag-e-end siya with a sign of reversal, dun tayo mag-e-enter 2 ticks above the sign of reversal kapag nagkaroon na ng confirmation candlestick. And then yung stop loss natin is just below the sign of reversal. I do want to point out na sa confirmation candlestick tayo e-enter. Hindi tayo enter mismo sa sign of reversal. Kasi, pwede pa yan bumaba. E-enter tayo kapag malaki-laki na yung probability na tataas na ulit siya. Kaya rin ang stop loss natin is just below the sign of reversal kasi nga isipin mo nga naman, if tumaas na siya above the SOAR candle and nagkaroon na ng confirmation candlestick and bumaba pa ulit sa may below sign of reversal, there's something wrong. So sa flag pullback naman, since consolidation yung hanap natin dyan, ang entry natin is 2 ticks above the breakout point. If tandaan mo pa yung breakout setup, gentong-gento yun. So, ang ating stop loss 1, yung tight stop loss natin is just below the confirmation candlestick, and then yung stop loss 2 is just around the support line. Diba? Review na lang to eh. When it comes to target prices, ang una nating target price ay yung previous high. Bakit? Well, if hindi kasi natin yan ma-break, that could form a double tops and that is a bad sign. So observe din, if malakas yung selling pressure and ayaw talaga umakyat dyan sa point na yan, it could be a sign to sell. Pero if ma-break yung previous high na yan, well, you could be comfortable holding the stock for a longer time until the trend bends. Kasi this would signify na ang tao willing na to buy at a higher price. So pwede yan mag-continue ng uptrend and hold mo lang until ma-reach yung mga TP levels mo. So basically, meron pala tayong 5 things to consider in a pullback. Una, yung general uptrend. Of course, as we've said, walang pullbacks sa may sideways tsaka sa may downtrends. Ang meron dyan, mga bounce and reversals. Ibang setups na yun. Pangalawa, dapat may pullback itself. Either the classic or the flag pattern. Pangatlo is the volume. As we've said a while ago, di ba may volume decline? If tanda mo pa yung chapter 3, volume. Sabi doon may rule na kapag pullback, dapat pababa yung volume. Ibig sabihin kasi nun na hindi nagbebenta yung mga may hawak ng stock na yon. Kukunti lang yung mga nagbebenta. Ang mga nagbebenta dun, yung mga chupetero, yung mga momentum players, yung mga pumunta lang sa stock na yun for a quick profit. It's a sign of a healthy pullback kapag pababa yung both price and yung volume. Fourth, dapat nasa support area tayo.
paano nga naman yung magiging sign of reversal or pullback kung hindi yan pupunta sa support? And then last, dapat may entry signal tayo, either the sign of reversal or the breakout point. Now, para mas mapadali yung mga buhay natin, merong binigay ang book na Pullcheck. Essentially, checklist, similar with break check. Ito yung checklist natin para malaman natin if magandang setup yan for a pullback. So ito, makikita natin na lahat ng criteria nandyan. Not only that, meron din siyang individual components pa kada criteria. So katulad nito, for example, sa general uptrend, dapat nagkaroon ng breakout. And then, yung 50 SMA, if gumagamit ka ng moving averages, diba? If tanda mo pa yun, again, all the links will be here or here. So sabi, diba, kapag ang 50 SMA naka-point up, ibig sabihin ng uptrend. And then last, yung DMI or ADX dapat above 30. Kasi kapag na above 30 yan, ibig sabihin trending tayo. And then yung pullback, classic or flag. And then yung volume, as we've discussed, dapat decreasing. And then yung support, dyan na magkakatalo. Kung anong indicator yung gamit mo. Pwedeng support and resistance areas, pwedeng trend lines, pwedeng moving averages, pwede ring Fibonacci retracement levels. As long as one of these ay naka-check, okay na yun. Pero of course, the more na tumutugma yung support areas between indicators, mas maganda. And then last, yung entry signal if may sign of reversal or breakout point. So ito, let's go through some examples. So ito si Meg. So makikita natin na nagkaroon siya ng initial breakout. Check na agad yan, di ba? That could signify a start of an uptrend. After nun, tumaas siya, nagkaroon ng pullback. So yun yung first pullback natin. By the way, this actually shows na hindi lahat ng pullbacks perfect. Katulad nito, tignan mo. Walang masyadong red candles, tapos puro doji, right? Pero that is also technically a pullback. Again, ang pullback is defined as a temporary weakness. Sabihin, wala masyadong galaw, pero still an uptrend. Now, makikita natin na nung nagkaroon ng pullback, nagkaroon din ng volume decline. So, check again. And then, makikita natin yung ADX above 30. Ibig sabihin, trending pa rin tayo. Now, if we would zoom in, actually, makikita natin yung brown, yung orange arrows, yung mga signs of reversal, and then yung green arrows, yung mga breakouts. So, ito, diba? Sign of reversal yan. Ano yan? Diba? Parang hammer. Tapos, nagkaroon ng dojis, nagkaroon ng indecision. Pero still, now, where did the hammer happen? Sa may 15 EMA, di ba? So, valid sign of reversal yan. After nun, nagkaroon ng dojis, even though medyo tumagal, okay, hindi automatic yan na magbe-breakout. So, okay lang, basta above, again, above the sign of reversal, tapos yan, nagkaroon na ng breakout. After nun, tumaas, nagkaroon ulit ng pullback. Kita mo, hindi siya perfect na pababa na hagdan, di ba? Medyo tumaas pa ng konti. After nun, nagkaroon ng hammer, tapos volume decline, di ba? Nag-check lahat. So, pause na lang yung video if gusto nyo pag-aralan. Basta, iisa ang setup ng pullback. In this case nga lang, ang nagiging support line niya is yung 15 EMA. Parang paulit-ulit lang, puro classic pullbacks. Wala pang flag. Ito nga lang, makikita natin na nung nagkaroon na siya ng pullback, tumaas. Pero nagkaroon ulit ng pullback, that could have signified na tapos na yung uptrend. And it also can be supported na pagdating dito, di ba? Bumaba na yung ADX to 30. Ibig sabihin, probable sideways na tayo. Pero this could still be a valid pullback kasi nangyari yung doji sa may 50 MA. You could still have traded this. Bumili ka dito sa may around above the doji tapos sell at around the previous high. So ito another example, RFM. So ito yung initial breakout niya, di ba? So back in 2010, that would have signified the start of an uptrend. Ngayon, pagkatapos ng breakout, diretso agad pullback. So, di ba? Kaya minsan, ayaw mo talagang pasukin yung mga breakouts kasi pwedeng immediately pullback agad yan. Ngayon, makikita natin na nagkaroon ng sign of reversal hammer, inverted, sa may 15 EMA. So, that could have been an entry point. Hindi siya bumaba after that. So, dito yung entry point mo probably. So, hindi perfect na after ng sign of reversal ay diretso confirmation candlestick, right? You could still have entered here and still not get a confirmation candlestick. Siguro hold lang as long as hindi bumababa sa sign of reversal. Ayun, nagkaroon ng uptrend, nagkaroon ng sign of reversal sa may 15 EMA, paulit-ulit, nagkaroon ng flag.
you would notice here na kada magkaka-pullback, magkakaroon ng decline of volume. So, healthy pullbacks yung mga yan. So, yan. If you have entered around this area and makikita natin na na-break yung previous high, ito, you could have happily held the stock until mag-downtrend. And if we would measure this whole journey here, if nag-enter ka dito and held until sa top, that's 187% gain within around 200 days or 7 months, which is still not bad. So yan, if you want to review this setup in this stock, just pause the video na lang. Basta makikita mo na kada pullback, pumapasok talaga yan sa ating Pullcheck. So ito, let's dive deeper. Isa pang example, DNL. So ito, from the very start pa to, nung IPO pa niya. So diba, nagkaroon ng consolidation, wala masyadong galaw. So nagkaroon ng initial breakout. If nahuli ka dito, diba, intay-intay ng pullback. O yan, after ng upward movement, nagkaroon ng temporary weakness, nagkaroon ng flag pattern naman. So, what did we say kapag flag pattern? Breakout point yung ating magiging basis. And yung naging breakout point niya was around 2.51. So, good breakout point and half number. If enter ka dyan, enter ka probably 2.52, tapos tumaas, di ba? Nagkaroon ng flag. Dito naman, anong breakout point niyan? 2.66. So, hindi eksakto yung figures ko dito. Hindi ko precisely nagawa yung lines. Basta, just know, again, in flag pullbacks, your entry is 2 ticks above the breakout point. Tumaas, flag ulit, diba? Paulit-ulit. Ngayon, makikita natin na after the upward move, ibang klaseng pullback na siya. Nagkaroon ng classic pullback. Ngayon, yung sign of reversal, a hammer, nangyari sa may 15 EMA naman. So, you could have entered around above the source. So, yan, medyo maano ka nga dyan, stop loss 1, di ba? Pero still, if medyo maluwag-luwag yung iyong stop loss, you could have entered this trade. As long as an uptrend, pwede ka mag-expect ng pullbacks. So, previously kasi, sa mga flag patterns natin, ang ating naging basis lang ay yung mga previous highs. Kasi babago pa nga lang yan, IPO, di ba? Di ba? Dito tayo mag-enter. Tapos, ang sabi natin, ang una nating resistance or yung TP would be around the previous high. Katulad na to. Ito yung previous high natin. And makikita natin na fail niya i-break yung 3.60 previous high. If malakas yung selling pressure dyan and hindi ma-break tong 3.60, that could indicate na TP na yon. After nun, bumaba pa nga siya dito. So medyo matatakot-takot ka na dyan if hindi ka pa rin nagbenta. Aakalain mo baka distribution stage na to. After a long consolidation, nagkaroon ng breakout and another start of an uptrend. So ito, example naman si OR. Papansin mo talaga na halos pare-parehas lang ang setups or I mean yung galawan ng stocks. At tulad na to, di ba nagkaroon ng consolidation, magkakaroon ng breakout, after nun magkakaroon ng uptrend, pullbacks, okay, di ba? Let's say hindi ka nakabili dito. Diba? Tapos, intay tayo pullback. Would you consider this a pullback? Probably, pero hindi siya pasok sa ating setup. Saglitan lang siyang pagbaba, tapos hindi pa siya umabot sa may 15 EMA. So, hindi mo dapat yan pasukan. Ito yung papasukan mo, diba? Nagkaroon ng flag pattern. Tapos, nagkaroon ng decline ng volume. Tapos, above 30 naman tayo. So, that means we are still in an uptrend. Yung flag pattern natin, nagkaroon ng breakout around this point. Tapos yan, after na, nagkaroon ng upward movement, nagkaroon ng classic pullback. Ito, lalong-lalo na ito, hindi to perfect na pullback. Kitang-kita mo, bumaba na siya dito. Tumaas, bumaba. Diba, nagkaroon ng mini bounces pa nga eh. Pero makikita natin na sa classic pullback na to, nag-end siya with a inverted hammer and nag-launch sa may 15 EMA. Entry dito sa may confirmation candlestick, medyo tumaas pa nga siya eh. Okay lang. Basta as long as hindi bumaba ulit sa SOR candle, entry point yan. Ito yung una mong resistance area sa may previous high. Pero na-break niya, diba? So, malakas-lakas. So, pwede ka mag-hold. Pero, makikita natin na, pagdating dito, na-break na yung 15 EMA. So, if ever na medyo happy ka, hindi ka nag-sell, pero na-break na yung 15 EMA, dapat mag-consider ka na ng parang possibility na baka bumaba na siya or matapos na yung uptrend. Ayun, so dapat nag-sell ka na around this area. Protect gains. So if dito ka pumasok sa pullback na to and hindi mo ni-respect yung mga TP levels mo, naging greedy ka, kala mo okay na i-hold pa tong stock na to kahit na na-break na yung 15 EMA, you would have gone down. Hold ka until dito negative 32%. So keep in mind talaga na
to follow these parameters. Follow the entries, follow the stop loss, follow the TP levels. So ito last example si ICT. So makikita natin na ganun din, 'di ba? Consolidation, breakout, pero may question mark. Bakit? Even though mukha siyang breakout, if we would look at the volume, hindi siya nag-volume spike, and that is one of the criteria of a breakout. Nagkaroon lang siya ng flat volume, so hindi siya ma-consider as a start of an uptrend. So medyo alanganin pa yan. Ayun nga, after nga nun, nagkaroon ng consolidation pa dito. Dito lang, sa point na to, nagkaroon ng initial breakout. Kasi dito lang nagkaroon ng mga volume spikes. So after ng breakout, nagkaroon agad ng pullback. Ayan, another example kung bakit minsan hindi dapat talaga pumasok kapag tapos na yung or after na ng breakout. Ayan, makikita natin hindi perfect pero nagkaroon ng sign of reversal. Actually, hindi yet dyan yan. Nagkaroon ng inverted hammer sa may 15 EMA. Bili dito. Above the SOR candle sa may confirmation candlestick. So yun, the earlier you get into the trend, mas maganda. So after the breakout, hanap ka agad ng unang pullback. Tapos as long as ma-break niya yung previous highs, hold mo lang yan. Diba? Napakadali lang ng setup na to. So yan, ang dami na nating nakitang pullbacks, both classic and flag. Pero we also have what we call golden pullback. Ngayon, ano yung golden pullback? So diba, ito yung resistance at 50 pesos area. Yan yung ating consolidation. Nung na-breakout, di ba, tumaas na siya. Pero bumaba ulit siya around the breakout area. So yung mga hindi nakasakay ng breakout, napagbigyan ulit for another time. Hulog ng langit yan if mapagbigyan ka. After nun, tumaas, di ba? Nagkaroon ng pullbacks, pero you should be happy to hold this stock, lalong-lalo na pag napagbigyan ka sa golden pullback. O isipin mo kung nakapasok ka agad sa pullback na to, sa golden pullback, and ride the trend until medyo mag-bend. Around 21%. Okay, so minsan naman sa sobrang lakas ng isang stock, ayaw na niya bumaba or mag-angle down man lang. Ayaw niya na mag-golden pullback. Kaya nagpo-form siya ng what we call a golden flag. For example, ito yung consolidation, di ba? Nagkaroon ng breakout. Yan, sobrang lakas. Tatlong long green candlesticks. Ayaw niya mag-angle pababa. Ito na yung golden flag na tinatawag natin. Ibig sabihin kasi na itong golden flag na to, kada bumababa yung price ng stock, marami na agad bumibili as long as pumapasok sa trend line na to. Makikita natin na puro green candlesticks. And after nun, yung breakout point natin which is around 71.56, nagkaroon na ng breakout. If makakita ka ng ganyan stock, you could enter around the support area. Stop loss na lang if medyo bumaba, okay, showing signs of weakness. If medyo conservative ka and you want to enter at the breakout point 2 ticks above, bumili tayo dito, benta around sign of weakness, 16%. So not bad. And yeah, that's basically how to trade pullbacks. Ngayon, alam mo na kung paano talaga mismo mag-trade ng pullbacks. Yung iba kasi nagsasabi ng pullbacks pero hindi siya technically pullback. Of course, the earlier you get into an uptrend, first pullback, grab mo na agad yan. Kasi malaki pa rin yung upside potential niyan. Mas malaki yung upside niyan compared kapag third or fourth or fifth pullback na yan. Pwede na yan, bumaba. So yeah, if you like this video, paki-like naman and comment down below kung ano yung mga tutunan mo and any video suggestions. Subscribe, if hindi pa. Let's grow the bank account. I'll see you soon.